Nandito ako sa Obama, kasama si Obama para mag-food trip at gumala. Saan ang Obama? Dito sa Japan. Ito ang Obama Fukui. Isang lugar na hindi kasama sa itinerary ng karamihan pero grabe, dapat isama mo. Alam mo ba na for over 1,500 years, Obama has been supplying premium seafood to Japan's ancient capitals. Kaya dito mo matitikman ang ilan sa pinaka-fresh na seafood sa buong bansa. At hindi lang yan, meron ding centuries-old mermaid lore, ang kwento ni Yao Bikuni na mamaya ay ipapakita at ikukwento ko. Meron din silang charming little Kyoto district kung saan preserved pa ang old merchant houses. Kung akala mo kilala mo na ang Japan, wait until you discover Obama. A true hidden gem na bihirang puntahan pero once na makita mo, unforgettable. Ipapakita ko sa vlog na to kung bakit napaka-underrated ng Obama. Hindi si Barack Obama ha, ang Obama Japan when it comes to tourist destinations. Kasama si Sakura-san, samahan nyo kami. Food trip tayo, iikot tayo. Dine sa Obama Japan. Sa Obama Japan. Obama Japan food crawl at gala. Obama. Let's go. 5. Hello. Good evening. Hello. Gandang gabi. Hello. Good evening. And check out yung restaurant ng hotel. Grabe, dito kami kakain. Kasama namin yung ibang employees saka family ng Mifuku Group. Grabe, ang ganda dito. Liwanag. Sayang lang talaga. Hindi kita yung sea view, pero yan, ang ganda doon ng view na yan. Bukas ko na lang papakita sa inyo yan. Okay. Okay. Arigato. Japanese sake. How about? Kanpai. Mabuhay. Kanpai. Kanpai. Wow! Yan, arena. Parang treasure box, grabe. Ito daw bowl na to ay a creation of Hotel Urban Port. Yung gantong setup, gantong patas na gayaan. Ganyang selection, dito mula ang yan. Matitikman sa Hotel Urban Port. Grabe. Tapos ito daw, yung mga isda dito, kakahuli laang. Tapos itong pinaka-shrimp na to, ang tamis daw niyan. Akala ko dito nung dinadala niyo pa isa-isa, ay hati-hati kami. Pala kami tigi-isa. Tigi-isa pala. Pero ang isip ko ngayon, paano ko rin ubusin? Pero for sure, pag rin natin musa ko, itsura pala naman, napaka-fresh looking, ang daming selection. Siguradong ari ubos ko. Ang seafood dito sa Obama Fukui, legendary. For over 1,500 years, this town was a Miketsukuni, supplier ng premium seafood sa ancient capitals na Nara at Kyoto. Galing to sa Wakasa Bay, kaya bawat hiwa, mataba, makapal, buhay na buhay ang lasa. Kaya dito mo makikita ang mga next level seafood feast tulad dito na parang handa para sa mga emperors. Yan, ano kaya ang uunahin ko din eh. Siguro, ito ng shrimp. Unahin na natin to. Yan. Ano ba yun? Yan, look at that shrimp. First bite. Next. Thank you, Lord. Many branch Many. in Philippines. Taste just like the sea na may sweetness. Salty, sea salt. Yung lasa ng dagat na maalat. Tapos yung may konting tamis. And really fresh. Sobrang panalo nito. Ito yung isang bowl na puro garne. Sulit na. Tapos, try naman natin to. Sushi naman. Laki oh. Dip lang natin ng konti lang. Kasi gusto ko malasaan pa rin yung pinaka-mackerel.
Grabe yun. First bite, busog agad. Tapos, para akong, alam niyo yung ano, I'm like a kid in front of the Christmas tree na ang daming regalo na hindi mo alam kung anong una kong bubuksan. Ito, dito naman tayo sa salmon. Yan. Tama. これ食べれんわこれいやもうほらわし小食や Like butter. Yan. でもパック入れて持って帰れる Bumibilis na yung kain ko ah. もう食べてもらおう Sarap ng timpla ど nun. れが好きやこれ Tapos, almost buttery yung flavor niya. Tapos, ano yung susunod natin dito? Ito. Not sure what this. あるから一種類 Ganda rin presentation ito. で今日は豆板焼きバージョンでやっぱお肉も食べてもらおうかな Ito naman, texture niya, a little tough and chewy, pero welcome yun na contrast doon sa mga buttery texture ng ibang sashimi. Tapos kanina nung inangat ko to, meron pa ilalim para may marinade do. さくらこれ食べるか Siguro kung ano kayang record dito sa Hotel Urban Port na ano, pabilis ang kumain na rin. Pwedeng ako manalo din eh. Tapos, lagyan natin ng a little wasabi. これなんて説明するといいんかなここはオバマシティやろ All the while, akala ko, tonight is gonna be a seafood feast. Pero, merong wakasa beef. Ito wakasa beef tawag nila. Kita mo yung marbling na yan. Ari pala, para doon. Kung ari sa atin sa Pilipinas, pambugaw na langaw. Pag ano, binuhay yung kandila ito, dito mo lulutuin. Can't wait to try that. Pero ito, 若さは dito pa lang eh. I'm almost worry of trying the wakasabi kasi sobrang sarap ito. Parang gustong dito na tapusin yung meal pero mukhang solid din yun. Mukhang magiging solid ang beginning at ending ng ating meal. Papakainin ko ng aking camera woman at mukhang takam na napapaibig na. Kita tayo sa next part ng meal na to. Sabi ko see you sa next part ng meal. Yan, binuhay na pero kailangan kong i-vlog din na rin. Kanin pala, anong sarap ng kanin na rin ah. Parang gusto kong magtira na rin para din. Pero are, ay para din eh. Time out muna tayo dito. Although, kita nyo halos paubos na tayo magluluto na ng beef. Dito daw, unahin mo yung beef. For obvious reasons, kasi syempre yan, magre-render yan ng fat. So, yung fat niyan, yun ang gagamitin mo na pang grill doon sa mushroom, saka sa vegetables. Yan. Yun. Listen to that chisel. Balikan natin mamaya yan. Ayan. 今度ネク natin. は手組み合いやみんな Tapos since nag-render na siya ng fat, yun no, kita mo naman yung kulay na yan. Lalagay na natin tong mushrooms. Beef and mushroom. Now that is a winning pairing. もうすぐLagyan din natin ng いいですか？だって免許取れるかライセンス 免許？ Take yung pairing, even onion. Sarap din ka-pairing yan. Yan. Hindi na rin pinapatagal. Katry ko muna na walang dipping sauce. Yan. Kahit mainit pa, hihipila ng kaunti. Sabi, sobrang solid nun. Sabi, ang hirap explain. Yung texture niya na una sa labas, yung pagkagat mo kasi freshly grilled, may pagkakonting texture ng, yun, alam niyo, yung grilled din. Tapos yung pagkagat mo, ang lambot, tapos magre-release ng juices. Panalo, tapos sabi ni Brother Rocky, sarap daw ng dipping sauce. Dipping sauce? Sarap nga ang dipping sauce, brother. Pwede. Ito yung one of those meals that you don't want to end. Pero all good things must come to an end. Pero ang aking final verdict based on this meal, Obamashi is Oishi.
gusto kong testingin sana yung pagmamahal sa akin ni Mrs. Hihingin ko yung last na yon. Pero feeling ko kayo mapapahiya. Kaya hindi ko nasusubukan. Ako din, hindi na inisip ko kanina. Oo nga. Tinignan ko yung... Sabi ko, parang... Tingin ko, wala na. Parang ang sarap ng pagkakaihaw nun sa kabit. Fortunately, hindi ito yung ating last meal dinner sa Obama Shi. Bukas, dito daw tayo mag-breakfast. Pag ito yung dinner nila, can't wait to see what they have in store for us sa breakfast bukas. Good evening, good night from Obama Shi. Kita-kits bukas sa vlog na to mamaya. Yan, check-in na kami sa hotel namin. Bakit may dinosaur? I-explain ko maya-maya. Narito kami sa hotel, Urban Port. Ganda ng hotel. Yung, meron daw ibang dinosaur doon. Okay, meron ditong mini display ng dinosaurs. Wow. Tanda ko nung bata ako, sobrang hilig ko sa mga dinosaurs. Hindi ko nalanto ko yung mga pangalan ng mga yan. Yan. Ito, Triceratops to. Yun ang paborito kong dinosaur dati eh. Yo, tama Triceratops nga naman. Tapos T-Rex, syempre. King of the dinosaurs. Kilala natin yan. Ayan, bakit ba may dinosaurs dito sa hotel na to? Kasi itong region na to, dito yung concentration ng pinakamaraming dinosaur bones na nakita sa buong Japan. Kaya a huge part of the tourism industry is centered around dinosaurs. Grabe, no? Dinosaurs-themed na hotel. Saan ka nakatala noon? Di nilaang. Sa Obama, Japan. Hotel Urban Port. As proof na talagang itong region na to yung kilala na, kumbaga, dito talaga pinakamarami na discover na dinosaur bones. Ay, meron silang sarili. Fukui-raptor. Yan, nari ang room namin. So ito, pagpasok ko not really sure kung para saan tong pwesto na to. Tapos, siguro ito yung toilet, bathroom. Wow! Nice. May bathtub, may Japanese toilet. Tapos, ito, sliding door natin. Wow! Wild! Insane room. Grabe, ang ganda. Panalo to. Hindi ko ina-expect na ganito yung room namin. So, may dalawang beds. Tapos, parang yung mga napapanood mo sa mga Japanese movies. So yan, may TV dito. Tapos ito, yan. Ito yung parang pinaka-coffee table nila. Tapos dito may fridge, may pang coffee, tapos merong salamin. Grabe to. Ganda nito. Excited ako. Papakita ko na kay Aisha. Mami, ano na kayo? Pwede na kayo magkambingan. So dito, pagpapasok ka, bawal lang nakasapatos sa tatanggalin mo yung sapatos mo. Tapos ito daw ay may sea view. Ngayon lang madilim, di makikita. Papakita ko sa inyo. Definitely bukas yung view na yan. Good and chilly morning from here in Obama, Japan. Yes, this is still Japan. Ito yung Japan na hindi nyo nakikita sa social media. And I'm telling you, it's relaxing. It's beautiful. Wow. Deserve nyo ang gumising sa ganitong ambience, ganitong view, at kainaman ang ginaw. Breakfast na tayo. Ganun talaga pag nagta-travel sa magandang lugar. Ang aaga gumising. Good morning from Hotel Urban Port dito sa Obama Shi. And this is our breakfast. Wow! What is that? Ano ito yung parang... From daing to... Parang ano nila Daing. Tapos, ang healthy naman ng breakfast na yan. Mga side dishes, may poached egg, may salad. Tapos dito ko excited, dito ko curious. Ano yung lasa niyan? Yan. Ari ang mga hirap pag nasa bakasyon sa mga gandang lugar. Yung late ka na nakatulog kasi ang dami mong ginawa. Tapos
gustuhin mo mag-sleep in pa kasi sobrang relaxing ng tulog mo. Kaso, excited ka for the day ahead. Kaya ayan, early start tayo dito sa Obama. And yan, ito pang combat natin ng ginaw, soba noodles. Warm, may garlic, may green onion, soba noodles. Yan, first bite. Thank you, Lord. Mm. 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 Sarap. Best I've tried na soba noodles. Mm. Tapos ito, yan, so may poached egg. Tapos, yan. Ito, ihahalo ko to sa kanin. Yan. Hindi pala siya poached egg. Mm. Sarap. Tapos itong fish na to, dito daw hinuli yan. Sa bay na yan mismo. Kailangan mo maghihimay tayo ng isda din eh. Mm. Fresh. In-expect ko medyo maalat, hindi naman pala maalat. Palagit ang kanin. Mm. Tapos, ang healthy ng breakfast ng mga hapon, no? Mm. Tapos, yung mga set meals na ganito, ang daming iba't iba mong flavors. Yung tigko-konti lang, pero ang dami mo nasusubukan. Mm. Tapos, miso soup din. So, big day ahead tayo dito sa Obamashi. Kailangan natin ng big breakfast. Again, good morning from Obamashi. Kita-kita tayo mamaya. Kaya kami maglalakad-lakad. Pag karne naman, ang view mo, surroundings mo, kailangan mo talaga maglakad-lakad. At may pupuntahan kami doon na statue, monument, na big part ng ng history, ng kultura ng Obamashi. Yan, alright, sinasabi ko, may dalawang statues dito ng mermaid na according to local lore, meron daw noon, ang tawag daw doon sa myth na yun, sa legend na yun ay Yao Bikuni. Meron daw lokal dito who ate the flesh of a mermaid and lived for 800 years. Yun ang Japanese legend na Yao Bikuni. So kung nasa Obama kayo, magandang spot to for picture taking. Syempre kasi part to ng local legend. Saka ganda rin ang view. Ang aming mga Haponesa. Yan, nandito na tayo sa Little Kyoto. Dito rin sa Obamashi. Ganda oh. Parang ano no? Sarap imagine na what if dito ka nakatira. Ganda ko. Pwede pa kayo pumasok doon na mas maganda doon. Itong buong itong restaurant yan. Yan dito. Mga private establishments, kailangan talaga mag-aalis ka ng sapatos. 見に来ておられますか At dito daw, ano daw yung nasa isip nyo? Ba't kayo nakarating dito? Experience, culture, and tradition. だったらいいですね。これは1895年の建物です。
1895。 1895. 1895. Wow. これがそうですね。今で131年経っております。103 Wow. 91. はい。はい。その状態で立ったのがこれ。全部手作り、ハンドメイド。 Handmade. Gawa lang sa kamay siya. Oo. Binuo. Ito yung front desk mo. どうぞ中入ってみてく Tingnan niyo だ na さい。 pasok to kayo. Ah, pwede po, pwede.はい。 Ang kami yung sabi mo. 海の小道具ですね。 Kami yung parang タバコ。 pipe. おかみポーズで記念写真撮りますか？ Gusto niyo raw bang gayahin yung pag お土産としてる方。 yung nakaganon pa rin eh. Ha, tingnan niyo. Wala na sa ano sa 行きましょう。 pag-usan niya. 指で挟みます。でこの後ろ。 Buksan mo lang yung dalawa. Hindi ka na pwedeng sumakit ng kanan daw mo. Ingat ka daw. Buko lang aabutin. Ito yung laki ano nila. Lahat ng bahay may mga parang poon nila. ここは座敷で言います。 Da, 座敷。 husky. Kesa yung pato. Yes. Sayawan nila. Dito sila magpo-perform. Sila perform. ほとんどが今洋風に皆改修されてる中のPinagpalis. 洋町という花町の Walang ranyo. 障子山を全部組み合わせてあるだけ。 Yung parang チェンジしますね。 babaguhin ng babago daw yan. はいどうぞ。 Oh! Ayos ah. Chico. 先ほどのものを見せますね。一緒に2つね。 O, yung kanina daw, babalik niya sa dati. Abay mo na naman. Ganda ng design. You can Galing, no? そして、 Yan yung mga contractor dyan. Buhayin yung Ito garning yung nagiinuman. design at こ estilo の時に、あそ ng bintana. Laruan nila. Yan. Mga Yun daw parang pinaka-entertainment din nila. Habang nagiinom sila dito, 何杯 binibilang nila yung mga ibon na yun. Ang hirap bilangin. Yeah. いくつ So いま pag す doble ng bilang mo, ay lasing ka na. Yuparay ba yung wakaranay na ore? Ang hirap na niya. Moto yuparay Naruto. Kahit hindi ako lasing, hindi mo bilang. Ah. 酔っ払うと、 Pag nabilang mo ng ano, pag nabilang mo ng kompleto, hindi ka pa lasing. Pwede ka pang ano, kampay pa, kampay. Oo naman, ayan. Mali ang bilang mo, te. 65. Oh, lasing ka na. Mali ang bilang mo, uwi ka na daw, lasing na. 65. Yan, ano kayang area to? Oo, iya. Eto ano ba? Dito sa gilid. Ha? Basta ko yung bigat. Dito sa gilid. Yeah. Natunog? Oo. Pero sa gilid. Naputok? Yan, dito kami nakakita ng ice cream ng mga are. Magmamatcha ice cream tayo. Yan, first matcha ice cream. Dito sa Little Kyoto, sa Obamashi. First bite. Thank you, Lord. Ginaw na. Nag-ice cream pa. Yung ice cream na hindi masyadong smooth. Kita mo naman yun. Pero ang sarap. Parang sarap na rin sa tinapay. Oo, ayun. Pero ano, pag kumakain nyo, titingnan nyo kasi nangaako. Oo. Delikado. Sino po? Yung ano, ibon. Hindi ba kumakain? Thank you, Mifuku Group, for that Little Kyoto experience. Grabe, panalo. Yun ang bakasyon na hinahanap ko. At makahanap nyo rin, contact nyo na sila. Ayan, nakapag-food trip na tayo at nakapasyal sa Obama, Japan. And we're just getting started. Abangan nyo ang ibang vlogs ko dito sa Obama at ibang parte ng Japan. Make sure nakasubscribe kayo and click on the notification bell dahil may isang Japan series tayo para wala kayong mamiss na vlog. Speaking of mamiss na vlog, in case you miss it, nag-Osaka na tayo, kita-kita tayo dito. Thank you for watching. I'll see you in a bit.